my channel. Sa video nito guys, samahan niyo akong magluto ng vegetable with oyster sauce. Samahan niyo po muna ako, i-prepare natin muna ang ating mga gulay. Ngayon naman po, ilalagay ko na po yung ating giniling na karne ng manok. Mag-a-add na po tayo ng paminta. Naman po, ilalagay ko na yung ating carrots at beans. Pagsabayin ko na po ito. Ngayon naman po, pwede na tayo maglagay ng soy sauce. Gagamit lang po ako ng 1/8 cup of soy sauce. Lalagay na rin po ako ng 1/2 na nor cubes. So at this point po, hindi pa masyadong luto yung ating gulay. Ngayon naman, ilalagay ko na yung ating repolyo para pag naluto na yung carrots at saka yung ating beans, naluto na rin yung ating cabbage. Mag-a-add na tayo ng 1/4 cup ng oyster sauce. Haluin ko lang po ito. Ngayon naman po, iibabaw ko lang yung ating bell pepper. At yung ating sili green. Para medyo maanghang-anghang lang bahagay yung ating luto. Saka ko po ito pasaktan.
Ito na po, luto na po yung ating gulay.